Alright, so welcome back to Learning Buddy. This is Sir Marvin at sa episode na ito, ang ituturo ko sa inyo ay ang mga acronym na kalimitan nating na-encounter sa pang-araw-araw dahil sila ay ginagamit para sa mga teknolohiya. Ang unang ituturo ay VGA. Ang acronym na VGA, ang ibig sabihin nito ay Video Graphics Array. So, ang VGA ay kalimitang nakikita sa likod ng mga computer. Ito yung mga sinasaksak natin para makita natin yung video display ng isang piniplay. Kung for example, yung video para makita sa TV, i-connect natin sa computer. Alright? So, ang tawag doon ay VGA, which means Video Graphics Array. Next, DVD. So, ito lost na, no? Wala na siya ngayon sa merkado. Pero ang DVD, ang ibig sabihin ay Digital Video Disc. Ito yung bilog na ginagamit natin para makapanood ng movie or ng series or ng music. Pwedeng i-play doon, di ba? Etc. Okay, next. Google. Ayan, kaibigan natin si Google. Ano ba si Google? Ang Google daw, ang ibig sabihin ay Global Organization of Oriented Group Language of Earth. Yan palang ibig sabihin ng Google. Kaya pala worldwide, no? Kasi global organization siya. Okay, so next. VPN. Ang VPN, ibig sabihin ay Virtual Private Network. Itong VPN, ginagamit ito para makakonek ka sa isang network na wala sa specific place mo. Okay? Ibig sabihin, it talks about privacy of specific location. Kaya nga pag sa mga tutorial, gumagamit tayo ng VPN para makakonek sa ibang bansa. Okay? Or sa ibang lugar. Next, LED or LED. Ibig sabihin, light emitting diode. So, kaya yung mga LED lights, no? Ibig sabihin, yung mga ilaw pala na yun ay emitting siya, no? Ng liwanag para siya ay maging matipid. Parang ini-emit niya yung liwanag itself. Once it releases it, it can also emit it. Diba? Next is UPS or UPS. Ang ibig sabihin pala nun ay uninterruptible power supply. Na kahit mag-brown out or whatever, meron pa ring power supply. So, parang nandun lang siya, di siya nawawala. Okay? In terms of blackout or brownout. Okay? Or a loss of power. Next, ATM. Ayan. Next, LCD. Ang LCD ay tinatawag na Liquid Crystal Display. Ayan. Ibig sabihin, yan. Alam naman natin yung LCD, di ba? Yung sa TV or sa ano man na device na merong LCD. Liquid Crystal Display. Alright? So, next, HS, meaning hotspot. Yan. Alam naman natin kung ano yung hotspot. Next, NFC. Ito yung cellphone ko, merong NFC. Near Field Communication. So, itong Poco NFC. Kaya siya tinawag na Poco NFC kasi kahit na merong nakaharang sa kanya, o kaya naman ay may at meron itong ganito. So, ang ibig sabihin pala ng NFC ay Near Field Communication. Yan. Ang kagandahan ng NFC ay malakas ang signal nito kahit na may mga nakaharang na mga barrier, no? O kaya naman walls, nagkakaroon pa rin ng signal or sa mga bundok. Ang alam ko ganun 'yon pag sa mga bundok, 'di ba? Sa kahit nasa malayong lugar ka, makakakonek ka pa rin kapag naka-activate ang NFC or Near Field Communication. Right, next is APN. So, itong APN ginagamit minsan ginagamit ito sa pagpalit ng APN para madaya natin yung data natin, no? So, access point name. So, cellphone to. Mayroon akong tutorial kung paano gamitin ang APN or access point name. Pinapalitan para mapalakas ang data. Ganun. Next, wifi, meaning wireless fidelity. Yan pala ibig sabihin ng wifi. Wireless fidelity. And PDF, ito yung mga papel, no? Or ito yung mga documents rather, no? Na hindi natin mababago ang laman kasi naka-PDF. So, ano ba ibig sabihin ng PDF? Meaning, portable document format. Tamang at sana'y manatutunan. By the way, itong pictures na ito ay galing sa The English page on Facebook. We are giving credit to this page. Thank you. Sana may natutunan. Huwag kalimutan mag-subscribe. I-hit ang notification bell para laging updated sa mga bagong videos ng Learning Buddy. Bye-bye!